Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay salita ni Jesus. Ang sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapanganahan sa lahat na laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo na makatuwid bagay si Yesu Cristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ang kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na lahat ng mga bagay sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. Anak, kilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalangin ko. Kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila ay iyo. At Allah ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako yung maluwalhati sa kanila. At wala na akong sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y palilihan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaw mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ingatan ko sila sa iyong pangalan, yaw mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napanirian ako sa iyo, ang sinasalita mga bagay nito sa sanglibutan, upang sila ay magtamo ng aking kagalaang ganak sa pandarin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at pinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Pakapanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila yung isinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinapanan ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga sampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay mag-iisa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumahatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila ay mag-iisa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagtubo. Sila ay iyong inibig, na gaya mo na inibig mo. Ama, yaw mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay lumuo
upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago naladat ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita. Ang nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsuko sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo, lumabas sa kanila at tuloy sa kanila. Talakad tayo po. Ampunan tayo po ay kabayo pa ng inyong mga kasanti. Banging presensya na po niyo. Manatilia po kaya katamo. Luwalat kilog po kapayapan. Banala maestrong kaya kaming igpa. Pasibay po nganing kaurasan na iti. Alala pong kapupusan din kekeng kapurian ang pong kapasalamatan kaya ka. Pablasang Diyos ko, ike pong anak mo, ing makanyan mo kaya pong pagkalubanan biyang pong sikanan. Ginoon ano pong ablasmi karing dapat mong mangayap kaya kami, nung naigpangyan ning oras sa iti, pupuri kami ang pong magpasalamat, nganing kapinanditan Gino, ike pong sablang mikakapatad, Ginoing makanyan mo kaya pong panimunan, king pinandita iti. Hoy ning kekeng tipunan ginong Diyos, mga tuwang gana karening kayanakan, mga intang, misasan metong kepo, bang makanyan kaming pasalamat keka. Ginoing makanyan mepong buklatan ing kekang banalapas bulan king kayarian banwa. At antimurin ginungen ing kapinandita na iti, ing makanyan mepong itubod ing kekang mapamatulang espiritu, bang yang malyaring miye kapag-aralan, bang ituro na laring kekeng dapat daptan karing aldomi pang daratang. Ginongen ing kaurasan na iti, ike pong sablang anak mo, makanyan milangan sargong ganap ay sadya deting kekeng balang kasarilinan. Manibat na ginong Diyos kareting talaga mong tagapagsalita, hanggang kareting talapakirandam. Makanyan milasargong ayampun, ingmit mong kapibabatan. Makanyan lasargong hayog nering kekeng balang kaisipan ngening pinandit, kingating kepong pamisan metong king kekang banala presensya ngening oras. Bangkanita ginong Diyos, anong makananong ing kekang kabiasnan payagos mo manibat king banwa, bang tanggapan daring kekeng balang puso ngening pinandit. Ilang magsilbing pamanganan ning kekeng katawan, aking kekaming espiritu. Bang Diyos ko ing miganap ating keng pamagtibe, lalong maygit karing kekeng katungkulan. Ginongen ning oras sa iti, ing kekang banal a presensya, kalam, lukuba na kami ginong Diyos ngening pinandita iti. Gino paintulot mo sargo, Gino nganing kaurasan na iti, nanuman sargong problema, akekeng bibitbitan. Kinguli na igpaning kekang lugod, Diyos ko yatsat mula rin kekang mayupayang gamat. Banging nanumang sakit, apanandamanan ning tao, nganing pinandita iti, Diyos ko ing mikatin pong kapasnawan, kapaldanan ing balang metong kekami. Ginongen ing oras sa itig pa, awaran mi ing kekang lugod at patnube. Diyos ko nung makanano pong petnubayan mo kami, tinipon mo kaming payapa, ngening pinandit, hanggang nasargo po tang mayari iting kekeng tipunan, ing ganap ya sargong mipatibayan ing balang metong ke kami. Bang Diyos ko po tang luwal kami, ing makanyan ming bitbit, ing kekang upaya, king kekeng pamaglakad, pamanggulot, king santuaryong iti, bang maging letrat bakas, anong makananong miturwanan kami kiring banalayamano. Diyos ko, nganing oras sa iti, awaran mi ing kekang lugod. Ing kekang upaya, ginuyar ko ing kekeng panaligan, nganing pinandita iti, o ini ing kekeng kapatada, pinili mo karing dakal, kabudsar go luklukane ing kekang ing luklukanan ing upaya. Gino,
ingke kang upaya at ingke kang lugod yang manatili ginong Diyos. Bang kanita datang pasabing paibat ke kagino ilaring miras sampong karampatan karing kekeng balang pakirandam. Bang miyala pong pakinabang karing balang metong atalasal pantaya. Dakal pong salamat ginong Diyos, ngening oras ay tiyore ni puring kekeng dalum kekang ngening kapinanditan, awaran mi kekang lukubang pong patnube ngening pinandit, ikaing malyaring manimunang pong tauli ke kami, manibat na ngeni, anggaman king wakas. Salamat po. Talakad tam. Ang bandila ni Kristo
sa daigdigang di nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium, patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at bawat pangyayari, at ang umaayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunay na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinapakilala na medyumnidad.
yapon king pang galakaya matwang pa nga tawo sabla lokasyon kolam naning Diyos ampong kapayapan di sanampung dentang keting kakarinon wapinom punaniyo king ka sarelenon met mong kapayapan wabet betan yengan talasambang reino ngene kudison pakikwanon iupin ngeni koda ramdom karing sare leyo sabining gino mio beya bekopin kaniyang pamaminto bon king bane bane king pamanualayo to neyong alinis dating sareleyo king buri naning Diyos makiabe kayo bakong makayari king obrang tinggap you waag katangkongan ngenedeng pusoyo king obra naning biye ngenipain tunaniyo sablang deson
ding balang amano ho daramdaman iyo ngo nasimen yulo o ampong pagarolon nung deti maging lang paniulong ke kungan ikong sabla sablo wa mag-aral kongan ba akong mga biyoso king lagyuning kalam karing balik-balik turuke kayo mo ngalinis noso ding bolang po soyo wapini lakono ning manwalang tawa ing matuang balote wapinila koyo bakong lalong maigit miras king kayariyon potang deng dapat iyo makaugne langon king buri naning Diyos bakang maging banal kasalpan tayonon ibiyeing kinang eyo sa point tunon karing sariliyo nung nangoy bieno ning po manualoyo lalo yung isipan go nakaning tawa nung nangay bieno king pa manwalayo emoso nabukot potang ting buriyo ko rin iyo magkusa lumapiting tawa wa iyo galian at pakisabi ko miyo beyo bekongon kaniyong pamaminto
dakwat dasan tune parasan yu ke kong pagnasan king po manualayu wapine tutok ng ing balang katawo king bore naning Diyos king banggawa kayo pakisombing moya sablang manong kulon miyo beya bekopin ing bayo yang ariyon ing obrang tenggapyo ikayo ikongan mangasad-asad ko sa sablang makiramdam ing tauli kong ibiye soyong daralan makisabi kupin kingke kong panamdam sablang mo melatan tiyabe yula king panalangin yu pakisabi yula layas ang kukwanan ngeniking biliyo biglang kamatayan buntok sa kayo karing mamilatan niyain pa kisabi ko tiya beyula king panalangino bakong lonto at mayakit yung tao ing mangulilala dating sareleyo kasalpuan tayoanan nga natikdo kayo wa eko pasayang king kapagalan yu king bakong mayaki bukas at nung datang mayawos kong banal kayo'y kongan maglinis keko ako sasabihan kanyang
espiritual ang gana material nga nasimo yulo dating pas bulan yu kenge napanyulong ning manualang tawa balasang Bosnia niyo talasang bang reina panyolong king pa manualay mapanalangin ko kayo ikongan ingya tugibang ne eyo ko kalingwan sablang disan mi batakongan kasalpon tayonan tigdo kong banal dete ilang dita suyo kong darala mi papag-aral ko sablong to lasamba at mi papamata wad ko ikonangan nung ting mi kasala wamabiyasa kongon oh Dios sing bendición que como lo cuanyo ding kasipagan iyo panuanan pula ang gamon kapilan era kakawangan Santa
Muna po kayo ng mga Diyos. Nagduha kayo ng kami at kanakang kapatid ang nag-aral ng eskwela ng puso. Pinaya pong matutulay ng mga Diyos. Uli na po yung pablasang pitbang talan kayong bitis baging upayang mamintong kamo karimbanan ng kabuyan at mag-aral kamo ng eskwela ng Diyos. Yung pong tinatamong temang tatalakayan, magkapampangan ako po kasi kung saan akong kapampangan eh, bayan kong malino. Eta pong maswero itang espotista, ano mga nano, yung kinipang banal kaya tamo, sasabihan na lalong nanong dapat tanggawan, kinipang ay tsutake, tininggurin ang sabyan, anya tsutake, di ba pating upayang, tingkaya katamo na sarlinan. Ako kung talang itong netong Diyos, ay talaga tala, kaya katamong sarili, kataping pinutala, agpangga kung tamang kinandang tamo, karintitin pang banal. Anong mga nano sinabi na, yung matong malugi, lubos na tala kong inayin. Tinggurin akong sabihan yung matong malugi, tapong ugali, tamong dapat kanang pinuwan. Panahon na po. Kanya gani, kaya kung kaya katamo referensya, pagpapaalam sa lupa, katagumpayan ng kaluluwa. Tinggurin akong sabihan po tangalata na keti, et suli. Po tangatsyuna ken be espiritu. Na kung dapat tanggawan, kapangatsyuna pagketi. Dapat na kung dapat kanatambaran ng kabuyan. Pinuwantalan kaya katamong sarili. Bating upayin datay nga do, makanyang tayo kong dasan, itang burita mong arasan. Maging ayabe tayo, at ako maswero kanitanay. Kanya malagod ko pong pengari ang pagkapatad bating upayang malinoya po, at makatalala king Biblia. Di kaya katamong pag-aralan ng mga nalo, hindi katamong kaya mga talalakayan. Lewin tayo po ba? Kaya kong Ecclesiastes 12:7. Lewin tayo. Para po kayo. At ang alabok ay uuwi sa lupa, gaya ng una, at ang diwa ay babalik sa Diyos na nagbigay sa Kanya. Walawin niyo po. Gabon kamo, may gawa kaking gabon. Tatay nga to, bibalik kamo rin yung gabon. Tepo, bating upayang makanyang tayo kung kaya yung kinatamo kasarlinan ng mga nangutamong kung atsuking yato ngayon. Dumakit po kayo ng Genesis, Kapitulo 2, versikulo 7 nga na po kayo. Ano makananoy kamo, makananoy tamay na lang. Anak po kayo at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningaan niya ng mga butas ng ito ng hininga at buhay at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Begi tapong kaladong magye niya pungeni magsalita tamo yapin ng espiritu di niya nakatapang isnawa kapamanandari kaya tamong bus niya ang tao pakiramdam nating upayang magandam. Kanya kung maging kalagwa tamong magye, uli na pong ngeni, ang manahan kaya tamang espiritu yung magsalita ngayon ni yaking puso. Depo, kaya naman pong tumakita po, tusubyawan po niya, kaya pong Genesis 3:19. Kala po Geni, sa pawis ng iyong mukha, ay kakainin ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa. Pagkat diyan ka kinuha sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. Laway niyo po. May nga naman po yung beto at kalapi po tatingan may malaso yan eh. Makaya niya naman po yun. Kung pangita mo na nakalagay itong sulit. Abala mo metong kamong tinapay. Yan po. Kahit pa may tengan na lalo. Makanya mo rin po po tanging kapot ang mas napuitang kaya katamong oras. Di balik tamo po. Yung gabon.
Dumake tampo kining o 34:15. Kini po o 34:15. Nga na po kini, tanan ng laman ay mamamatay na magkakasama at ang tao ay babalik uli sa alabo. Nepo kalino nepo. At ngayon inanap pong gawang tamo baka ni bating upayang dini lubusan tala pong mitanang kanya katakasaralinan at kinkaisipan tamo nung nanong gawa ng metong tao. Kapag atiyo kini. Sabagay tapo pa si bayan kini pong katataw yan Ecclesiastes 12:13-14. Bating upayang nung nanong pong gawa ng metong tao habang atsutakin. Nga po ganing 13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay naririnig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Oye, pumalinones. Kini pong 14. Sapagkat dadahin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati na ang bawat kubling bagay, maging ito man mabuti o masama, ito'y masama. O po, naroon pong gewang ketiking sulit. May piyaman o marok, at niya pong kaya tulan, at niya ang galang king Diyos. Yakin po itanong naning tena mo, iyang papulan mo. Siguro po, din na po kanan nyo, sana po si Menyo daw. At nung makanano, yung panabili na naman, may kakalugod ka mo, yung lugod, partilya tayo kung yung tao sarili. Nepo, bata pong, miras kita kung yung tamang kain tumunan. Napukasanting, may mga tao, potang makatupad na ka kung buwisa na makagawa, kitang banal ng kaburiyan. Potang kung atin ang pamangawat yung sarili mo, burin ng gawan, makontrol ka po. Ika po yung kasanting na. Kanya makanyang kapong yung makagawa kaya tamong yung masanting. Ating kapong pamangawat, hindi akong sarili. Kumamang kung burin mong nanging bugnos, may ay bugnos. Kasi po, atin ang pamangawat. Pero, siguro po kaya katamungan na niyang alata, kung ikapag-aralan na yung patsiyay, may diretsyo yung po na ito. Pero ngayon po nakanyaman. Hingi tamo, hindi sintamo, yung kasabatayan na yung tiganin. Anong patugot, sana muna nakanako, isasaglulutan kung pinuwagkala rin yung katamo kasaralinan. Bating upay ng may mga Diyos sa patulang tayo. Siguro po makabaya pa yung oras ating pa kung makadake po kaya katang pamagana. Babali ko na itong mesa na sa Hello po. Pasibayo po, pati po ay meron kapuyan, lalaban, ng meron Diyos. Yung pagina ni lubod na, pakalog na kaya katamong biye, kagod na po yung pagkabiye. Kanya, haring sa balang saglit na rin kaya katamong biye, karati tamo po mapagpasalamat kaya o rin yaing dapat. Papanalangin kayo nga na po, maging din banal sa sakyan niya. Kita mo po bilang talasamba may napakaiti, tinta mo nga ng tengwanan at tungkulan kaya kilala na rin ito. Iba't kayo tamabait na ng tao at inyang amon nga na sa sabyanda rin banana karmanggang panana lalang na rin ito. Nanula po rin niya iluwa kong bagay adalana na ng metong mga tao. Kota pong matinyadya yung metong mga anak managadi na ng pengari. Betang buklol o dalundong lulang pingbiyeno ipanabili na lo. Kanya itamong maging maslasig tamong alang patubod sa samba magnobena manalangin karimbalang kaya katang paggising at kimbayo panganugtog. Kanya itamo po, mapagad tamo,
Pituruan ng po, ipakilala yung kasal pantayangan na ini. Anya, kaya katama kong tema, magpapaalam sa lupa, katagumpayan ng kaluluwa. Kurin sa diyan po, din yung religion ni king kamatayan ng tao. Itangan po, sabi po, at tamong pangkulan, na biidalang kay katamo, ating kanya-kanyang committee, umibang kalubra kay katamo. Ano pa na po rin kay katamo, magkitara na rin. Kuring committee, rin po yan, bilang meto may espiritista kagawan, rin po yung tungkulan do. Bilang committee, man po makapagteksto kay ni Uring, po kasanayan. Patita mo naman po, makanyan mo naman, eta naman makapanugtugan, nung tayo may tulit kaya ang obra ng ipagkalot kaya katamo. Kanya, kita mo pong tao hanggang matsuta mo kaya sulit, yung panabilinda rin kanal, nikakalulog tamo yung metong at metong. Mayari kayo ibalik kang makasulat kay Ecclesiastes 12:13, kaya kapabangan, buri kayo nabalong masalisit. Kaya kapabangan ko. 12:13. Yan ako po, may po masyadong mapag-aralan kasi anak ko matay, ang salamin ko may pakliyo niya. 13. Kuring itamangan po kapampangan tamo, balo po yan napakaiti na mas maluwakan siya po unawaan tayo ng kapampangan, baka yung nabalo. Kanya, ini po, iti yung magasting bagay, ping sa blamer ang damla. Tumakot kaming Diyos at ingatan mo laging kayang utos. Tumakot kamo po kano. Nanula po rin kayang utos. Uling iti, uling iti yung mabilog katungkulanan ng tao. Namin mabilog na katungkulanan ng tao. Akalimwa ko niya kung sitas ng namoy ang makasulat. Pero makasulat siya po. May itong bayang kautusan na yung utos ko kayo. Yung mitahalugod kayo, king metong at metong. Kanya, balo ko po, uyang taratang na naman yung kinatamang Pasko na isipan ko karimbalang pengari o maging karimnino mangkong ninang makasadyan o kung takalamario. Uring yung Pasko po, sisimbolo yung lugod. Bisa niya mo po, king pawanwa, king makanyan, antikaniting data, karin kaya katamang dahin. Maging karin, makayanak karin makatwa. Akin tamo po, kini kong baryo tamo, bota pong maldo na nagkapaskuan, then tao alas lumalaging bali, mamutala po karitang mas matuwa. At hindi rin yung kagalakan daw, maging ng anak, makanyan mo naman. Kanya, kuyan po, yung kapaskuan, daratang na naman, ibiya tayo po, itang pamigakalagot, lalo na po, pinabili na, yung espiritu, rin kaya katamo ka ng matuwa, gamit, matuwa yaman, oily. Sana alam ako, uri nga na yung ikamatayan ng tao bigla yung datang bota nga na kaya tayo asabating mapanako. Pero balo po itamo man, mapanalangin tamo, kuyan po yung kaya himindwa na gamit ang atwa, iba't po kin kanamong kakamulat, ikit po ang pong marabul ang pong masanting, yung binye ng alikwan ng legacy kaya katamungan, puros po ating kasaysayan, yung may pakit, minalto, takal pong pakinabang alugod, paman niya pagmayat ay kalubang tao. Ngunit po yung tao, nilipas siya po. Kanina po. Nilipas siya po, taksapan tayo. Huwag ka po. Iyabit po, yung tao, nilipas siya. Pero yung namano na ningapong gino. Kapilan man ay lumipas. Kanya diyan pong 84 ne kuya po kaya katamo minutuan na aking kasalbantayanan. Alang patugot, makayang tabi ang kaya katamo ang pong makasubebe. Kanya itang kayang pamanya patmayang gagawa niya po. Ita pong tangganan po kaya makakanyang sensitas. Napangama. Di ganun pamanya patmayang yang itatukok naman. Kung yung pamanya patmayang ka no, makabawas siyang kasalanan. Nyangin nga ba kayo di, metong malugod, metong mapanisasan metong, at balo po, takalangan din bisang mag-share niya nga ba kayo di, kaya katang kapag-aralan. Anong do ka rin, kapag-aralan na hindi, makayukol dyan ka rin balang diyeta mo. Anong do ka rin, dapat tanong dapat, lalo tamo, kaya ang kahuryan ng Ginoo.
Isa bilang bagay mali, tandaan tamo po, isa bilang bagay mali, kasalanan. Nang ula po rin, diya ibang bagay, kalalaman, katamaran, impamanyambot, takal pong bagay. At yun yung nagbuking niya ito, tayo po dito ang panalangin na din. Ino nga na, at yun naking niya ito. Pero, sabi ko nga, ilako mo na po, ting dapat na niya ito. Kanya, walo po, tamongan, kinalang katulog. Mga nyawa tamo yung nga po yung makanita. Na at siyato, at yun taman, kaya niya ito, na ano po rin dapat na niya ito, tapong bagay, bawal lang na po. Kasalanan niya ito. Kanya, ngayon nga ba kayo, yung panabilin po, yung bigakalagot kamo, karimbalang metong at metong. At ako na po pakakawan, nasabi ko na po, ako na po nagdagan ni kanakong sitas, nung may naman po ay tindihan, nagpagpog yung katuwang ko rin, 14 may biyata, pakilawin tayo po, sa papangan. Nung nakalaman din ang mano mo, nung meron ay tindihan ng tao, kalaya ko pagay-buga. Katuwang ko rin to, 14, maybe. Yan po, tandaan ko na lang po, pero yan ako makawang nasa bayo po. 13, ano? 14, maybe. Wala ka po? Okay, 13. Katuwang Korinto. Katuwang Korinto yan. Huwag muna yung Korinto yan eh. O rin ang monitor pala ilang layo. O so mo muna 14. Kaya mo muna Korinto. Makanya mo naman di kayo nung king Ayuaya. Okay, yang tayo po kita isasabihan po ka rin magtanong manyabi kang titak mo mamano kesa kitang dakala salitang ay naman naintindihan ng tao makdi po ganitang makuwi lang po matimbang makaibiyang tulang po pakinabang ka rin tao may payabang po kayo po salamat po. Ano po ito? Nakagpasalamat din ng kwentong kalburan ko ng Yogi. Ilugod yan ang Spagay. Manyan, kung garaw ko muna na 1947. Ay ka po. 1947, kinusal niya po yung kaya ng pengari. 1947, kaya tanamo kung kasi kwenta ibulan. Ay ka po. Kasi kwenta, ano na pong mga kababul sa ngayon kayo? Yan po, yung kaya ng pengari, mga makiya po. Yan po, lambis siyang magabot. Balo ko po, yung kaya ng pengari naman na kaluguran ng katamo. Sa bagay po dyan, Kaya ko po yung pangarap ko, pagkawagan na kayo kung regulto eh. Baka nito malambat ako pumakakit. pagawain po ito makagawa eh. Makagawa na. Ay, ito na po. Salamat po kasi bayo, pati pa minsan magsalita. Kemudian ito keselamatan po kita met mga Diyos. May paabak na po kaya tao sa ng pengari kung pagkakasaya na kanina sabi natin. Kasi bayan po mga niyang tapos hindi kung baka kanina mga niyang kung gampanan din ba na damang pamagulang. At ngayon po, itagong tamo, ngayon kami po ng baka kanina po mag-aral tamo kaya katutuan at eskwela na nimbiye. At mga niyang tapong mating pong pag-aralan ngayon yung kapinanditan na anak po. Kaya pagpapaalam sa lupa at tagumpayan ng kaluluwa. Balutan na po buring sabihan kaya tamang termo. Natin po itang amandang kamatayan. Kaya po, buring sabihan, kasi pagpapaalam na kami balik. Kaya po, hindi mo na kung bisa pa magbalik kayo. Sakali kung matetana, pinyatong waiting. Itatangan po, hindi po tamo ba kanita, itang goal tamo yan po, akwa tamo. Balo tamo po na may tatagay ni ba kanita makagawa tamo maya, ay kumanya. Alin naman po siguro, hindi po tamo ba kanita gawa tamo maro.
Pasibayo po, makanya na lang kung ulit-ulit yung pamag-aral ang bibigay kaya katamo. Minsan, masistana mo puguntok niya po. Hanggang sabihan ng banal na Espiritu na kaya kanamuhan niya, minsan lalabag ka po, yung wala pa rin nagagawa. Minsan, sabihan tamong mapalad tamo, pero minsan, merong tamo pa rin lalabag. Ngayon kaya panahon iti, kontemputa na po ba kaya parin kaya katamong magagawa? Kontemputa na ba kaya parin kaya katamong katukulan? Minsan, paniguan ng tamong po sana na mantutapang alawang overbang kanito, dakal ng dakal, ito kaya katamong matatanang. Ngayon po, nung namin kaya kang tena, diyan mo rin po yung kaya katukulan. Nung di na tinanang kang dakal na maya, mupulkan dakal na maya. Ing tao po, ing tungkulan ng tao kalupaneho po ni metong magsasaka. Yan po, minsan papagalyo, miuranin niyo, mialdawanin niyo, didinat niyo, at manangdaman niya rin pong kapagalan. Mga niya ng bukin, tutupad kayo kasalpantayan ng tao. Minsan, daramdam tamong kinan, dapat yung ikatamong mituruan ng tamo, mga niya tamong maging matatag, ikatamong katungkulan. Uli na ni kitang uli tamong agawa tayo itang tula ng itamet mga Diyos kaya katamo. Palupanin mo po kaya katamong tema yung metong amagaral. Yung metong amagaral, nung yung dumalang king grade 1 hanggang college, yan ang puwa sabi na yan, may tagumpaya. Timurin kaya katamo. Kung ikatamo kay tamo dinalang, king ganaganang kasakit, ang karay ganaganang pagsuko. Yung tamong puwa sabi, ikatamo successful tamo. Yung tamong puwa sabi na, ikatamo, may tagumpaya tamo, kahit kaya katamong katungkulan. At ating pong makasulat kaya kung ay kaya 1:4:24 ang po. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Miras tamo po kayo ni ba kanita po, kanito na nitang katotohanan. Yan natin po, kaya katamo, samban tayo Diyos king pang Espiritu ng po katotohanan. At ano yan po, asang ba yung Diyos king kaplastikan niya po, matuwata na po king pamag-aral. Kung sabihin, din ganaganang amanong daramdaman tamo, diyan tala po sanang marabul o mabilog ang katawad bang kanito, king aldoran ng bukas, o rin ganaganang manakit kaya katamo ka po sanda katamo. At aling po sana kinita mong maging maya. Mas may gitya yung tao, pag agagawa no rin ang dindam na kini at gawa no king Lord, mas may gitya pong maya king na tumatawa kanito. At nga na po kining kinatamo, etamo po tiripon kining niya to. Nebo, etamo po tiripon dakala iba dyan kinya to. Uling ita na lang po adalaw. King kaya yan. Dapat yung bisa kang tumipon at uli na bisa na ka mang sumaw. Ala naman kung imposible ka nito. Dapat nung titipon ka mo, nung pa sarili mo, ala kong pakinabang ito. Pagsanayan tamong po sana na tumipon tamong dakal, king kaya yan. Habang magobra tamong kini, tamong mababalo, ang ganaganang balik. Din ganaganang kaya rin tamong, kimban mo. Mga niya na lang may tatalawan. Nga natin po kini makasulat. Makasulat kini pong mumunang 1:2:15. Ay, yan po. Sorry po. Hindi ko po yata. Maka-nervous kayo po kasi nga nagatakutan po po kaya kayo. Nililigo po yata. Ito naman po, basta ito po nga basa ako. Itang itinipon kanya itong iti. Mupula mo kung kasiran. Dapat itinipon kyung pang-espiritual. Kung niyang pakinabang. Ikatama po siguro, itong nga mo punta namin yan. Itanang po siguro, tanang tanaman ng malayang pakinabang na po.
ikatamo tatanang-tanang kung baka nito at yung maginamo. Malyari pong mamayang salilong yung kikatamo pumuntok naman. Malyari pong mamayang pakinabang o panakitan yung kikatamo. Mga inya naman po sana yung tao. Mita naman po sana baka nito pagkinabangan na yun yung mga Diyos. At alin po sana kapudya kung kinabigay ni baka nito manyira mo. Kaya po, panikuan ng tapo sana kabang natinda kong persa lalo higit kaya kasama po kaya naman kabang mabilog yan po yung kaya katamang persa baka nito ginagawa namin bukas katamo po sabihin na sana at yun naman po kaya katamo yun nung minsan po tangas yun kaya katama dili tamo sana pala kanita po meminto na ako baka nito kaya kumanang damang kapagalan kainan na akong sarili kaya po tamo po sabihin na pagkapilitan tamo pagkasanayan tamo pagsanayan tamo po na gawan yung ganaganang tungkulan kinya tumayti baka nito mateta mo man kinya tumayti pinakota mo man kinya tumayti tamo sabi na alata mong arapat balon tamo po na hanggang may teta mo kinya tumayti kasi di na pagkang mayat detang ganaganang depatan mong mayat hanggang mabira rito at sabi namin po nabingin din ka na ako kapatid na yung kamatayan tayo po atakasan gawa rin ka mamutang gamang tao pangaliwang planeta yan po bisa kate bisa dumalang tamo man kung yung kamatayan yun po din tatakot yung kamatayan tulong tamo po makatawag yun po talaga yung kamatayan yan po lalo na nung kaya kami kagawa kaya kami kanita ka po mitautan. Dapat mo sabihin mo king sarili mo at balo mo naman na may kagawa ka. King katungkulan mo at may tulay yung Diyos kayo. Bakit tayo po itautan yung kamatayan? Ganun tamo, yung kamatayan niya pinitang pamigal. Ikawani ng katawang naman ang po yung Espiritu. Kung sabihin pa siya, may tena ka, nakadumanas pang kasagitan niya tumaydi. Kingan doon na yung bukas ibalamet kung kinatamo magpupudya yung pabelo o yung aslag na yung kandila na po manya naman po yung katungkulan tamo tamo po sana paboret na itang tela katamo o pundasyon na yung kinatamo tela kada kami po kimeto ng Diyos tamo po sana paboret magdaita doon mas mayigit na sindihan tayo itang luta mo, kaya ganaganang kapatanda mo, lalo magigit din ako masyukin din ang buman. Pasibayo po, dinig mo po rin na idea kung pamagalan, kaya baka na hindi, may lang po sana inspirasyon, timbalang yung katamang puso, at awagin tamo, timbalang yung katamang pupuntok naman. Pasibayo po, ibigay ko maya, kaya baka. Yan muna po payabot po yung mga boras kaya talaga ng Diyos. At wangin na yung pengar kung mga kapatid na kasawang namin itong kulil ng ating Panginoon. Maya payapak po kaya ngayon. Nunganti kaulagay yung ng Diyos kaya katamo o tagagawa tala ng kaya katamo tungkulan kaya katamo na ibalik. Naluman po yung panganibadalat kaya katamo kaya tibabon niya ito daralan niya itong mayang tangging taong niya. Dungkot na kayo po ng taong perfecto, pero walang iwan. Kaya ako yung sasabihan kaya kayo yung perfecto, gusto lang ka akong gagawa na ito. Noon ay may itong punang magkapilit ka doon kayo. Manuala gagawa ka kaya katatoto. Ano yung bukas ang tingin kaya katamong tema? Kapag mabiyata mo, gawa mo rin ng Diyos. Pagkikwaran mo, matinta mo atitipon. Marala sasabihan ko kayo, kapag atyuta, kung nga ito iti, pagkikwaran mo, makapagbakuta. Bang kanita ng dating nga ito,
Potang magsulit tamo banwa din tamong withdraw. Potang nagawan talan kaya katangkatungkulan ng Diyos magkalunyo. Alam kong mabayad, maging mayan potang burina ng Diyos kaya katang. Ba't po sabi mo, balyari mo buwita potang gawa talan kaya katangkatungkulan. Pagikuha ng tamong ka mga tsutan ng iyato iti, gawan talang ang burina ng Diyos. Pagikuha ng tamong mga yaritala ng ginatang obrang pengtangwanan. Kaya itong binyan ng obra kaya katamo ng itang meto ng Diyos. Ba't po maniwala tamo nating magbanal kaya katamo? Kaya mo madalas sabihan mo kita kung sarili at yan alam pa kita paglalarinig. Kasabihan na ating magbanal. Potang kain pagkiling at katao. Kipaya yung may wala, kirelang biye. Sabi na may kayari ako. Lungkot lang na ko kung ining oras ay at inakayang may nakit kaya katamo. At inang sinabi kaya katamo na talagang nangyayari ng karelang obra apoy bien bago may sante. Alam ko po. Pero bakit kung nagtala ng kaya sarili, ba't makapilit tamo? Gagawa ka kaya katamong katungkulan kiti kaya tang burina ng Diyos. Uling bago tamo, o tangagawa tala rin burina ng Diyos, kaya katungkulan kaya tang ng Diyos, kiti pa po may yatong tamo. Marulas daran naman tamo nung halimbawa yung may mga tao pilutan yung yatuwing nung ilawas ang tingting kayang gagawang kaya yung yatuwing ti nakanako yan makamati yan narapat siya ngayon masanting kang kalupan ng tao masanting pitmeti niya pero pupot ang gagawa kang mayat kang kalupan ng tao gagawan mo rin burina rin akong gino Diyos ko karakalamoro ko ting mayat piya pang miti. Kanyapin po pagikuha ng tamo, kita mo may kakapagat mo ng anak ng sarili. Pagikuha ng tamo sana kining yatong iti, kagulot tamo, mayayagol ta na bangalita ka sa kimbat mo, mayagol tamo sana nung lugar rin niya yung Diyos ng paniwalan, lugar nila. Kaya tanggi katabong magsimula, kaya katang salpantayaran, kaya katang pengarya po ang kapatid. Kaginawa ka ng tungkulan, sabyanan ng manala yung Espiritu Banal. Pakikuwanan tamo po sana nung kiting yato, itim yabi-yabi tamo, nung dating kaldo, yabi-yabi tamo nung bukaras kimbang mo. Pagikuhan ng tamo walang may kakawani. May tumang kikatamo niya po pigaran tamo kung gawat ng kikatangkatungkulan kitang beto man Diyos. Baka nitay kanuanang mong takumpigit ang alumang pinang tanggapan tayo. Kasi bayo po maya payabak kay kayo. Pinayang po Pinoy. Muna po yung po yung po kayo, karika ngari, akalo karika mabito, tingdong nga dodo. Hindi katawag kong topic ni kasating bigla yung bibulat kita na kita akong sarili. Mas masapit ko kasi katawag kong ating magpisa magkembabo. Ito kong Bible, hanggang malatiyang huwag kang hindi po lang inisip sabi niya po nga atin. Pagpapangalam sa lupa at katutupayan sa kaluluwa. Ano ni Kristo po, binigyan na lang po niya nga nagalang bagay, kaya sulit. Ngayon po, itakuhan niya pong penetan dahil po tao,
ikayang kalatwa, may-ari agawa na niya po itang ibigasyon na, masayaya po, uling ikatabo po ngayon. Makanyang tayo kung tutukyan kita ang Kaburyano. Ita po may salita po natin. Maglukas kayo ng matong pamagbaluti. Lalo po itang matong baluti, itang matong ugali. Kwatatuwarin, maturatano, karitapawarin sisisi. Eta na nakatasiguro pakiramdaman, pero yung Kristo, open nyo. Malaya pong makiramdam, maninayo, pero matagkyat ang tagpi nyo. Isa ka pawarin magpaalikyat isulit. Isa ka po pugulit-ulit, nga nila po. Abasa kaya po, kapilan man na, yung lupa ko ay nakuwakit po ang mauna. Pero ikatabo ko mapalitan ini. Pero mapalat na din ang tao may nakika dito, masigit ako pumapalit nili, pupurihan tayo, sasambang tayo, kaya pa may spirituang po yung katutuan. Nepo, tawatabo po kaya ang Kaburyano. Kaya tamo po paburin, itang ikatabo po. Itang ibuligasyon kakilog ni nga do. Hanggang kung mga nangyo kung isakit din in kabiyayan, ilog ni nga do. O tanga doon me, pwede po kagad. Yang po, kaya po tatas ingkang sarili. O ta po maldo na ng baptis ang porbiyanis para akong panagala ko rin pintanan. O ta po matsyunang po kaya sepo, bitagin na po at aginuwa. 5 minutos sa tunang pukin kami na bumubugyat-kyat. Aluaya po i-Kristo yung maninaya. Ikatabo po yung maninaya. Tapi tabo pong lagawan ng imigasyon tabo, ikatabo pong ating katungkulan. Membro yaman, pasalamat ako po kay Lutinga Dodo dahil ispetong titipo sasabyan ko yung gobyerno paneda po pasabi ka rin. Mapalag tamo po, ikatamo po makasimbo, ikatamo po sasabi ka po kaya katamo yung espiritu niya po. E dahil po kakalpitan na papaluan o kakalpitan, ipapagsablulong tamo po. Niya po. Patawaran ko po nung bisan makapamalaspas ko po. Siguro po niya kung may balikwas po kayo. Kasi lalo kaya mo naman po yung kiyatang mga itong katang. Isa ka magsalita, dita mo po, dita. Sana po iyatang itang ibigas ng tao. Kung ang magyaya kong grasya yung espiritu, sigurado po, kaya mo bisang itabi. Kaya po, ninupuin kaya kahit ninuputa kong milabas sa babaluan, may gaya kong sampagita kaya katamo. Kaya po, kaya po tamang alakaw ito po, asis sa kaya po ka sarili ko, hanggang kasakit niya. Sakto ko po milalabas kilog ni nga dodo. Ngayon po, kita ng panahon ng pong, kaya po tatakot mati, hanggang na pong oras. Binya ko na pong ibigasyon ko karing kang anak. Hindi ka tao kong ibigasyon ka, karing kang anak. Bilang penga ni Ajeta naman. Kaya po, pag maragol ka na po, ano na lang po na nga, payari ko po may gawin. Kita nga mo po, pagkakalok ka man mayari na po nga po kutsyo. At inapong bestro, ita po, magpainawa yung tao po. Kaya po. Kaya po pa, maragong niya po. Bilang penga rin do, katas kaya po yung sarili kong arelo. Hanggang pong ito, pengi, iya dawan ako po kaya dalan. Binya po bibligas yung karela, bakit katataman pa nung gumulot ko mga po karela. Pigagan, na, ako nalang po pigagan na ka. Agad na nakada na ako mo. Iba po yung kanakong yung penga rin sa kong matuwang busy, ang po yung matuwang mamuntukan. Kaya po nga niya po matuwang kenya, kung tagal-galo kenya. Kaya po may biyasa manalangin, niya mo po kayo matuwang busy, ang po kayo mamuntukan tamo. Kaya gano'n lang kapilang ka po magkalkenan. Kaya po biyasa manalangin po, tama po.
lukulukan ka rin. Manalalim ka tangan. Sopan ka tangan. Ditak-ditak. Wata manalalim ka hindi na ng talento yung apigin mo. Ika mo po, iyan po yung kumiyagaran. Maragong po yung kumiyagaran. Pero nga pa, hindi ka na mga apayahin ko lang po. Nakal po salamat. Lord, kaya pamukukok ko na ni Brother Edgar. At niya pa kung mag-aral nito. Payarihan niya pa. Dahil kung nakalasalamat niya sa yata. Ngayon po, hindi talagang kaibig tao. Huli pong ipisasabihan po, seryoso. Ni Brother Edgar. Pero palagi tama kong sasabihan. Yan po palagi kong sasabihan, din ka na akong sarili. May gising ko pa pala. Kasi po balo yun. Yung kamatayan, tayo po balang data. Nung ketang oras kung matutugtan, ketang oras sa lalakatan, alaya kong sinabi, ang galing kinatamong, di kinatamong banal at titipo, ang manaral kinatamong. Eda po sasabihan, mateangin niya, anak po yan ako, nung manandaman ka man, halina po sabihan. Pero o ini po yung parati kong daramdaman ka rin banal at titipang kakahit kinatamong. Sabi na mabayat yung kapanandaman. Makisansaman ka man, no? Yan po, ito po sabihan na. Pero yan ang po sabihan kinatamong, buat ang alas 7, alas 8, matin na kaya. So, ikiratam pong ginong Diyos, yung bukod kamatayan yung enape pamali kanino man. Kanya, surpresa yung pong daratang yung kamatayan. Kanya, Lord, sana po, demobra ko, agawa ko lang po, uling ako po balo, nung kapilan kumako kaya tiging niya ako. Apayari ko po sana gatang anak ko. Uling ating po naman pong 4 na supling na mag-aral ka sa lukuyan. Nag-umpisa pa. Na po kanya man ing mag-aral king kinatamang kasalpantaya. Lipat naman po ning daratang ang yayaliwang pagsubok kinatamang. Ito, di naman po kinatamang ating daralanan na pagsubok. Kung minsan po ang masakit na ka, Lord, matay na ako yata. Lord, ang gana ako mupukin Pero, kaluran na kapatad, porang ingkakatamong Ginoo at inyang plano kakatam. Nung minsan meron niya pong maging paralan, kakatam, na bang malyaring maging mapinutamong lalo. Po. Kasi po, ang ating tamo pong kapanandaman, minuto, mamawis tamo. Yan po niya, sabihan tamo, salamat po Ginoo, mabiyak po at itupan si kala. Uling sablang bagay, aking katamo pong tataakan. Yung sablang bagay, aking katamong imbiye, ami parang kaya katamo. Uling pong inggabalwan tamong pansamantalaya mo, antiya mo pong aldo, pong beni kaya katamo. Kota pong mirasya, inggat panapon, lumpugya inaldo, datang niya yung dalundo. Makanyan mo naman po kaya katamo sabi ra nung minsan ding manal. Abang matas siya nga na yung aldo nga na piyan mo yung kaya kang imalan. Saan po rin? Saan pong imalan ang kaya katamong sasabihan ng papipina kaya katamo? At alang patugod po sasabihan na ding manal kaya katamo yung magwang baluti nga na ilokasyon na. Kita pong magwang baluti nga na lakot ana. Nano po itang magwang baluting amanwana kay katam. Ilapin po rin ang kay katamong ugaling tao. Yan po, ugaling tao. Nano yan po, wari yung ugaling na ng tao, akadong katamongin. Ay tao po, katinyang kiyatasan. Yan po, wata pong, lalo na wata pong imeto nga tao, malawit siya tingan-tinganiting katuruan. Yan po. Lalo na yung medyo nung yako, mayaman ko. Yan po.
ba potang lelelay tangakakit kong pulubi ba mamius po ne. Pero anya pong may kapagaran ko kitang panahon ami panahon kanako may kapag si publiko bapanin ko ng kalapuri at ang pulubi yan po makanya uli kareting bagay areti nung dininan may pong metong nga basong dalo amarinlo ne ewan po kaya diba nunay kitang kikatamong ginu karintamong kiwa anya po magura na kapatad nakanyaman ing nagaral nakanyaman ing mituturo yan po king kikatamong kasalbantayanan uli datang matuang baluti sa sabyan na palupas na lang yapit ko itang magaspang umugali ngayon po na paganakan ne beri sabyan ating pamagbayo king kikatamong sarili ulit pong tutunan potang alatamo king kapag-aralan alatamo king antiganiting tamagar king turong kapag natin siya pong tutuin tao kung lalo na po potang mituran itang igong itang pride mo yan po yan during bibabang bagya itang kitang pride so pero po potang ing turunan ng Diyos kaya katamo sabi na ing ganong-danong e magparati ing matas nunay kitang marola potang pong mituturutan ikanyan mituturutan po siguro kanyan na po mabibiyasa tampo na mabibiyasa tampo alay po kaya yung bane-bane makapulot tamong pong makasimpan tamong dita kakabyas na ilapure tiring malyaring magpabayo kaya tamo yan nya nung kung kapag-aralan ng tiganiti pasalamat ko po pasalamat kamo king Diyos na kingalang patugot ang gamang kung numinsan daratang nga'y yung tukso kaya katam aldo na namang paman niya po malapit niya yung oras kaya katam po kung memiplas menos 5 para las 8 na yan po pa pamempo yung bali yan po oy yung gino yung espiritu mamiyang galan mamiyang grasya ngayon amo muna sabi na po ni kapatid yan po kailangan muna kitang luglugan balwan niyo po sabi na yung kikatamong ginong Diyos lalawe at rin kikatamong puso sinabi na ni kapatid etamo po plastic kasi po using gamit sa plastic ngayon yan po pero etamo po makya po si tamong tao sana maging plastic maging tututamo po sana king kikatamong pamagobra king Diyos uli pong king Diyos aliwa po ay Diyos lalawin ini yung puso tamo kota pong yung puso yung magtapat may nariyam po potang ating tamong sinta ating tamong pong hirap niya po may ngariya mo po kanita pota pong itamo linugod kamo nakalupa na mo kami po at kita kaming partner kita kaming pamilya siyempre po potang mangako kami na po kitang kapirasong papit na yamo bukod yung malaguking biya mo yung asawa mo yan po yamo bukod sexy yung asawa mo yung biya mo sulat, firma yapin niya po ng pari so may singobser yapin po yung maging sentro na po ng pamiyabe at kalupa na naman kay katamong ini sa sabyanan ng banal sabyan tamo tuturo tamo may kakalo balwan niyo po yung lugod sa agliya pong sabyan pero hanggang pilan niya mo kung letra love pilan niya kung letra kanito sir pilan niyang letra 4 dyan po na love kota pong banggitan may love nung maging lugod dyan 5 yata niya po may kasakling absena ng kikatamong labi pero kotang apply tayo ni medyo mabayad siyang bagya kaya po makanya mabayad siya pong bagya o talagang mabayad siya po meron pa po panabili ng kikatamo sabi na lugod na po isasabyan nung tutong kaluguran tayo yung kikatamong ginututukitan sabi na natin yung yutos kikatamo
luguran may aning kasalang. O, niya po, makanyin niya po ita. Pota pong, turo na ka ning banal, turo na ka ning Ginoo. Lakomongan po ita. Sabihan na kaya ka, lugod, ana. Huwag nga ngating kang eburi kaya kang kapatad, uling kaluguran me. Kaluguran kayong kanaang kapatad, kaluguran kay Brother Ray, nung atin niya mga gawang mali ka na ako, Diyos ko po, patawad po. Yan po, makanyan niya po yung parapat na kaya katamo. Uling, king yatong iti, hoy tamong tao, may kakasala tamo po. Nung minsan, king salita, king dapat tamo, makasakit tamo pong pakirandam, makasungkit tamong kapanandaman karing kaya katamong kapatad. Anya nga na po ning sinabi na ning banal, maging karing kaya katamong pamangamano, na deta po sanang mapinuwang pong kalugod-lugod, ila ring malyaring yapseda ring kaya katamong balang pasbulan. Huling kaniti, ganap tamo pong may patibayan, ganap tamong may kabalo, may katanggap ng kabiasnan. Nya kaluguran na kapatad, papasko na po, dirimla na yung panahon. Anya po nung minsan uling marimla, etamo po ay isipan na nung minsan kaya isip tamo maranong pa uling marimla. Pero oras na po pala. So, bisa ko pong maglambis ang pong manyawad kaya kayo, lalo na karening kaya katamong bayong kayanakan, ang timong munting kabataan, at ang timurin karening mamalale karela, bisa ko namang manyawad ang timong lambis karela. Ayon po king kaya katamong kasalpantayanan, haut ko nepo. Kaya pong kaya katamong kasalpantayanan, aliban, bilang talasalpantaya, king unyon, makayanib king kasalpantayanan, ating ko pong lambis, karening kaya katamong kapatad. Uling, nang minsan dulwal kaya po rin kaya katamong kapatad, akayanakan, mga sipag, ita pong kaya katamong simulain, nakakit kaya ni karetang haliwang sentro. Although atin tamo pong ini pong kaya katamong kayanakan. Makanyan ko pong magsumamo, makisabing mayap, sana po, makanyan tana pong tukian. Wuling nung sanayan tamo po ini, kalaguda ang pong pangasanting. Kailangan po turutala naman ketang kahustuan. Ketang kahustuan ng ayos, uli pong iya ing matulid, king panimanmanan ning kaya katamong Ginoo. So sana po, kaluguran na kapatad, maging itamang pong talasalpantaya, manyad ko naman pong ang timong lambis kay kayo. Opo, laganas po. Muna na ako po kanini. Kailangan po, mo bukod po rening kaya katamong manungkulan o rening kaya katamong talapakirandam na ila po rin mumunang daratang. Po.
So, pakisabi mo naman pong mayap, hadwan ko naman po kay kayo, na sana po uling inipo tapong datang ingaldo, masingil tamo. Uling, kenita mo po gagawa. Metong lapong proseso na dapat nang gawa ning metong atalasal pantaya. Ne, nung nanula po, retang kakatamong pikayari, ang pong pikasundo, uling metong yuke pong kapatad, na atyu mo naman karing balikat mi, pota nung pibabalikit mo na mo po itang antikaniting bage, potang magsulit tamo, metong tamo mo naman pong, metong mi mo naman cargo di konsyensya. Uli pong yung proseso, ya po yung kakatamong gawan, kailangan po dapat tayang gawan. Nya, kailangan po magbayo ya po yung banwa, palukas na yung sablang bage, king milabas, lalako tamongan po itang sablang akakit tamong mali ang pong po dapat. Yan po, kapag-aralan lamo rin na sana, kaluguran na kapatad, nino po yung mituturwanan nga na, nung aliwa po itamong mikakapatad. Nakatamo po pwedeng sabyanan nitang aliwang kapanwalan. Nepo, pero nung itamo po mikakapatad tamo, mipapamilya tamo king kasal pantayanan, nung sasabyanan dakatamang po tanggapan tamo, magingi kami naman pong manungkulan. Nung ating kayo pong biye, antimong, suwestyon, ikasulong na po ning kasal pantayanan, tatanggapan mi pong adwang gamat. At kaibat na po, potangat yuta na keni, hampunan tamo po, ing kapayapan, uling ing kapayapan po, sabi na, ing Diyos nga na makipag-ugnayan niya, ketang kapayapan, ali ketang kalingas-ngasan. So, ngani po, king kikatamo pong pamagaral, ampunan tamo po ing kapayapan, kilubatwal na po ning kikatamong kakarin na iti. Lalo na po potang makipag-connection tamo karing banal. Uling ding banal po tutulang maselan, pota pong ingkekan kaisipan, may magaloya atin niyang aliwang isipan. Natural mo po apektado ya ingke katamong pamitipon. Nung pong yako ngening pinanditay ti, nung ating ko pong eburi ka rening ke katang manungkulan, yung atsyuki ang puso ko nung minsan potang talakad ko keni, ya mo rin nga sasabi ko. Pero makanyan man po, uling may kakapatad tamo king kasal pantayanan, yung sinabi ko po ngay ni, eya po para kanako, nune king iglesia ya po, king ikaunlad na ikasulong tamo po. Nya kaluguran na kapatad, kayang tutuking Domingo po, konbensyon niya, sana po maranon tamo. Kaya tutukin na naman kanta, pulong tamo, sana po, kitang puntong datang tana po, kitang oras sa kailangan, makapagsadya tamo mo naman. Kaya mo po bukod, dening kaya katamong gamit, o dening kaya katamong manimuna, o dening kaya katamong opisyalis, kailangan, biya tamo pong manahimik, at abitan ng pulido, na ning kaya katamong ginuwat, bang, baba, ingga na pakala mamenibat king banwa. Maging ka rin kaya katamong sarili, ampunan tamo po iti. Uling ya po, ing matibe, koneksyon tamo kayo iti. Nung den kaya katamong puso ang pong pamisip, malinis la po. God bless you all po kaya kongan at din kaya katamo pong pisasan metong ngening oras ay ni. 5,103 la po pesos. Oreni po. Dakal pong salamat.
Alakad tana po, pasalamat tana. Banalaig pami, pasibayo po walang pupus pasalamat ke po keka. Ginoo ngeni pong oras sa iti mayari niya po yung kaya kaming pamanyamba. Ginoo makanyan mila pong pisasan metong gewaring kekeng banal at tungkulan. Sana po yung balang metong kaya kami, dinan mo kaya pong lalong sikanan, dinan mo kaya pong kabiasnan. Ginoo, pagkalubanan mo kaya pong biyaya king aldoldo, bang kanita Ginoo, po makapanyang kananing balang metong kaya kami. Ginoo na ano po nga ayablas mi ka rin dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po sambanda ka at poryanda ka king kaya kang pangay espiritu at king kaya kang katutuan. Ikpang banal ngayon oras sa iti, pasalamatan da ka po nung makanano kaya pong miras payapa kining kaya kang santuaryo. Sana po potang magsukubli kami ka rin sarasarili ming kubong tuknangan. Ginoo, bendesyonan mo po rin kaya kaming sakayan. Ikpang banal ngayon oras sa iti. Salamat po ngayon oras sa iti makanyang kepong megaral. Sana po makanyang lang mitanam karing kekeng puso. Mang kanito makanyang kepong mga sadyading balang metong kaya kami. Ginoo ninuman po yung ating bitbit. Kay nano kapanandaman matuang po ang anak. Ang gana po rin kaya kaming gamit ang matuang po ang anak. Sana po magkalub kang lihim karing mayupaya mong gamat. Makanyan mo pong dinangan kapaldanan ba ang kanita, makanyang kepong miyabe-abe king kekeng kasalpantayanan. Ikpang banal ngayon oras sa iti, minopugi sanan salasayan rin laman daring kekeng puso, ika po balo mula. Dakal pong dakala salamat to rin po rin kekeng pisasan meto nga panalangin, sana po tanggapan mo lang mabanglungain king kekang banalayarapan, at tanggapan mineman sana po itang kekang limong pamipala, menibat ngayon ang gaman po king wakas, yan asa po.